usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo na tatlong senyales na nasa seryosong relasyon ka na. Bukas kayong dalawa sa komunikasyon at plano sa hinaharap. Kasama ka sa pangarap niya. At pangalawa naman, pareho kayong may consistency at commitment. Dalawa kayong nagtataguyod ng relasyon. At sabi ko kanina, walang taong busy. Kung seryoso sa iyo yan, gagawa at gagawa yan ng paraan para kitain ka, para kainin ka. O ito naman, pangatlo't panghuli. Seryosong relasyon na yan kapag kilala mo na siya pero tanggap mo siya. What do I mean with that? Ilang good side ang nakilala mo sa kanya. Pati yung baho ng tao, pangit na ugali, pero at the end of the day, tinanggap mo siya. At mahal, kung check lahat ang senyales, gusto ko lang sabihin na congratulations! Deserve mo matrato ng tama. Deserve mo ang totoong pagmamahal. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.